So, what's up everyone? What's up mga kapitbahay? So, welcome na naman sa aking channel today, no? So, today mga kapitbahay, magkakaroon muna tayo ng quick response para dun sa mga viewers natin na nagtatanong sa atin, no? So, ang topic natin for today is, pwede nga ba i-factory reset yung ISP modem router na binibigay ng mga ating internet provider, no? So, kahit anong ISP provider ba po yan, kahit mapa G or S or Planet, yun, yung Planet natin, yun, alam nyo na, ayun yung ibig kong sabihin doon. So, bawal nga ba siyang i-reset or i-factory reset? Okay, so, yan ang pag-uusapan natin today. So, kung bago ka sa aking channel, don't forget to hit that subscribe and bell button and like para masaya, okay? So, comment na rin kayo, ano? So, let's go. Stay tuned mga kapitbahay. So, ayun na nga po mga kapitbahay, no? So, ang topic natin is bakit nga ba bawal i-reset yung ating modem router na binibigay ng ating ISP provider, ano? So, ayun mga kapitbahay. So, dun kasi sa ating router mga kapitbahay, meron tayong tinatawag na firmware. So, yung firmware na to, yun yung once kunyari binili ng ISP provider yung ating modem router, like kunyari ganito. Yung modem router na to, made in China lang din naman to, Top Vision. Binibili po yan ng ating ISP provider, tapos dadalhin nila sa office nila, tapos yung firmware i-hack nila, parang i-re-upload nila yung firmware na nandoon na yung config ng isang modem router kung ano yung requirements mo, na like kunwari yung plan mo is up to Mbps, nakahiwalay na yan. So, itong mga router na to, up to plan 10 Mbps lang to. So, naka-configure na yan dun sa modem router na yon. So, once na nireset mo yung modem router mo, marami po kasing style yung iba-iba nating ISP provider about dun sa configuration ng modem router natin. So, unlike nito, ito kasi napansin ko dito, ito yung modem ng Planet na to, naka-bridge mode siya. So, once na nireset mo siya as factory reset, mawawala yung configuration natin. So, hindi ka na makakakonect dun sa server ng Planet. So, mawawalan ka talaga ng internet, no? So, meron kasi ibang mga ISP provider na doon mismo kinu-configure sa firmware na. So, once na pinactory reset mo, automatic, pag nag-boot ulit yung router, automatic ang babasahin niya yung firmware na in-upload nila. So, nandun pa rin yung config. So, meron kasi ibang router na naka-bridge mode. So, naka-configure siya as manually. So, ang default na configuration nito is yung normal lang niya. So, once na factory reset mo, ang babasahin niya yung normal configuration lang nito. Walang configuration yung one connection. So, mawawalan ka talaga ng internet. Ayun. So, dapat po, pag sinabi, kunyari, tatawag ka dun sa ISP provider mo, is, sir, bakit wala po ko internet? So, automatic, pag sinabi ng tech support na, sir, pwedeng paki-reset ng router mo. So, hindi yun yung ibig sabihin nila. Hindi yun ibig sabihin nila na pipunditin mo na agad yung reset button dito sa gilid ng iyong modem router. Kasi pag kinlik mo yan, automatic factory reset yan, mawawala yung config. Ayun, so pag sinabi nilang i-reset, so bubunutin nyo lang po yung power, and then power on, tapos off on lang, ganun, para mag-reset yung router, para magkakaroon siya ng ibang route doon sa server ng ating ISP provider, ano. So, yun mga kapitbahay, no, bawal talaga i-reset, kasi meron tayong mga kapitbahay na nagtatanong bakit daw nawala ng internet kasi na-reset na yung modem router niya. Yun pong dahilan doon. So, automatic pag tumawag ka, or automatic pag nawalan ka ng internet, wag nyo po galawin or wag nyo i-factory reset, kasi hindi natin alam kung anong klaseng config ang mayroon sila. So, magkakaroon ka pa rin ng malaking problema, kasi malay mo dahil lang nawala ng internet kasi may problema lang talaga sa line, or may problema lang talaga dun sa kanila. So, once na nireset mo, magre-refresh lang, once na pinower off mo, magre-refresh lang, magkakaroon ka ulit ng internet. So, yun muna yung unang troubleshooting na gagawin mo pag may problema ka sa internet. On-off mo lang yung modem router mo, yun, pag wala pa rin, dun ka natatawag. Alright? So, yan po yung ating quick tech response for today. So, ayan. So, kung bago ka sa aking channel mga kapitbahay, so, huwag nyo kalimutan to click that subscribe and bell and like para masaya, okay? So, thank you so much for watching, and God bless us all, and stay safe pa rin sa bahay, okay? Bye!